Manigong bagong taon sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa mga paunang resulta ng November 2023 Labor Force Survey. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating press conference, gusto po namin ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted sa ating PSA Twitter with the hashtag PHEmployment. Ngayon, ikinagagala ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paunang resulta ng ating labor force survey itong nakalipas na November 2023. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng Labor and Employment Statistics base sa paunang resulta ng November 2023 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Nobyembre 2023 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 18 araw mula ika-8 hanggang ika-28 ng Nobyembre noong nakalipas na taon. Itong Nobyembre 2023, 11,233 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 44,499 households naman ang total sample na na-survey noong Oktubre 2023 at 10,906 noong Nobyembre 2022. Sa populasyon ng 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 51.47 million nitong Nobyembre 2023. Ito ay mas mababa kumpara sa naitalang bilang noong Nobyembre 2022 na nasa 51.88 million, ngunit higit na mas mataas naman kumpara sa naitala noong Oktubre 2023 na nasa 49.89 million. Ang labor force participation rate nitong Nobyembre 2023 ay nasa 65.9%. Ito ay mas mababa sa naitalang labor force participation rate noong Nobyembre 2022 na nasa 67.5%, ngunit mas mataas naman kumpara sa naitala noong Oktubre 2023 na nasa 63.9%. Nitong Nobyembre 2023, ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 49.64 million. Ito ay mas mababa ng 70,000 kaysa sa naitala noong Nobyembre 2022 na nasa 49.71 million, ngunit mas mataas naman kumpara sa bilang noong Oktubre 2023 na nasa 47.80 million. Ang employment rate nitong Nobyembre 2023 ay nasa 96.4%. Ito ay mas mataas kumpara sa employment rate na naitala noong Nobyembre 2022 at noong Oktubre 2023 na parehong nasa 95.8%. Ang unemployed persons o bilang na nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Nobyembre 2023 ay nasa 1.83 million. Ito ay mas mababa kaysa sa naitalang bilang ng unemployed persons noong Nobyembre 2022 na nasa 2.18 million at mas mababa rin kumpara noong Oktubre 2023 na nasa 2.09 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 3.6% o 36 sa kada 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Nobyembre 2023. Ito ay mas mababa kumpara sa unemployment rate noong Nobyembre 2022 at Oktubre 2023 na parehong nasa 4.2%. Ang bilang ng underemployed nitong Nobyembre 2023 ay naitala sa 5.79 million. Ito ay mas mababa ng 1.37 million kumpara sa bilang ng underemployed noong Nobyembre 2022. Mas mataas naman ito ng 188,000 kumpara sa bilang ng underemployed noong Oktubre 2023. Ang underemployment rate nitong Nobyembre 2023 ay nasa 11.7%.
Ito ay mas mababa kumpara sa naiulat na underemployment rate noong Nobyembre 2022 na nasa 14.4% at kapareho lamang noong Oktubre 2023. Kung atin namang susuriin ang datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Nobyembre 2023, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 76.2%. Ito ay nanatiling mas mataas kaysa sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 55.4%. Nitong Nobyembre 2023, ang employment rate ng mga kalalakihan ay naitala sa 96.8% at mas mataas ito sa naitalang employment rate ng mga kababaihan na nasa 95.9%. Samantala, 3.2% o 32 sa kada 1,000 na kalalakihan ang walang trabaho o negosyo nitong Nobyembre 2023. Ito ay mas mababa kaysa sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 4.1%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Nobyembre 2023, 12.4% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 10.6% lamang. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating susuriin nitong Nobyembre 2023, ang services sector pa rin ang nanatiling bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng labor force na may 59.5% share. Kasunod ito ang agriculture sector na may 24.6% share, habang ang industry sector ay may share na 15.9%. Kung ikukumpara ang bilang ng may trabaho o negosyo sa mga subsectors nitong Nobyembre 2023 at noong Nobyembre 2022, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod: agriculture and forestry na may dagdag na 1.24 million. Ang may pinakamalaking pagtaas sa sektor na ito ay mula sa planting, transplanting, and other related activities. Sumunod ang growing of paddy rice, growing of other vegetables, roots and tubers gaya ng sibuyas, kasaba at patatas, growing of banana, growing of sugarcane, including muscovado sugar making in farm. Sumunod ang construction na may dagdag na 453,000. Tumaas ang bilang ng employed sa construction of buildings, kabilang ang construction of all types of residential and non-residential buildings. Sumunod ang construction of roads and railways at site preparation tulad ng clearing of building sites. Pangatlo ang storage and transportation na may dagdag na 308,000. Nagmula ang pagtaas sa other passenger land transport tulad ng taxi operations, airport shuttles, rental of cars and trucks with drivers, jeepney and Asian utility vehicle, tricycle and pedicab operations, public utility cars, and taxi cab operation. Nagkaroon din ng pagtaas sa transport via buses and cargo handling. Pang-apat ang fishing and aquaculture na may dagdag na 305,000. Tumaas ang bilang ng may trabaho o negosyo sa marine fishing na kinabibilangan ng fishing on a commercial basis in ocean and coastal water, taking of marine crustacean and mollusks. Sumunod ang farming and gathering of seaweed and freshwater fishing tulad ng catching of fish and crabs in inland water. Panglima ang administrative and support service activities na may dagdag na 189,000. Ang pagtaas ay mula sa combined office administrative service activities, private security activities, back office operation activities, non-voice, travel agency activities, at tour operator activities. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Nobyembre 2023 sa Nobyembre 2022 ay ang mga sumusunod: manufacturing na may bawas ng 1.39 million. Ang malaking pagbaba sa bilang ng employed ay mula sa manufacture of products of bamboo cane, rattan and the like, and plating materials except furniture, manufacture of other food products tulad ng blending of tea and mate, manufacture of soup and broths, manufacture of special foods such as baby foods. May malaking pagbaba rin sa manufacture of bakery products.
Pangalawa, ang wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas na 396,000. Ito ay mula sa other retail sale not in stock 1,000 at fishing and aquaculture na may dagdag na 124,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Nobyembre 2023 sa Oktubre 2023 ay ang mga sumusunod. Manufacturing na may bawas na 656,000 at human health and social work activities na may bawas na 144,000. Sa mga employed, 32.8% sa kanila ang nagtatrabaho o nagninegosyo ng hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo nitong Nobyembre 2023. Ito ay nasa 36.5% noong Nobyembre 2022 at 30.5% naman noong Oktubre 2023. Samantala, bumaba sa 66.4% ang mga nagtatrabaho ng lagpas 40 hours per week nitong Nobyembre 2023 mula sa 68.7% noong Oktubre 2023. Nitong Nobyembre 2023 na itala sa 40.2 hours ang average hours work in a week ng mga nagtatrabaho o may negosyo. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang average hours work in a week noong Nobyembre 2022 na nasa 39.3 hours, ngunit mas mababa naman kumpara noong Oktubre 2023 na nasa 41.2 hours per week. Kung susuriin naman ang mga employed persons ayon sa class of workers nitong Nobyembre 2023, ang wages and salary earners pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng employed na nasa 61.5%. Kasunod nito ang self-employed without employees na nasa 28.6% at unpaid family workers na nasa 8.0%. Ang employers in own family-operated farm or business ang bumubuo sa may pinakamaliit na bahagi na nasa 1.9%. Sa bilang ng 30.52 million na wage and salary workers, mapapansin ng nasa private establishment ang may pinakamalaking share na nasa 48.2 percentage points. Kasunod ang workers sa gobyerno o government corporation na nasa 8.8 percentage points at mga workers for private households na nasa 4.1 percentage points. Makikitang ang mga workers in own family-operated farm or business ang pinakamaliit na share na nasa 0.3 percentage point. Nitong Nobyembre 2023, ang nakapagtala ng may pinakamalaking bilang ng pagtaas ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara sa Nobyembre 2022 ayon sa major occupation group ay ang mga sumusunod. Elementary occupations na may dagdag na 956,000, skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may dagdag na 808,000, services and sales workers na may dagdag na 457,000, at plant and machine operators and assemblers na may dagdag na 146,000. Sa kabilang banda, ang mga major occupation groups na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Nobyembre 2023 sa Nobyembre 2022 ay ang mga sumusunod. Managers na may bawas na 889,000. Craft and related trade workers may bawas na 865,000. Clerical support workers may bawas na 461,000. At technicians and associate professionals na may bawas na 294,000. Kung ikukumpara naman ang bilang ng may trabaho o negosyo sa mga major occupations nitong Nobyembre 2023 sa Oktubre 2023, ang mga major occupations na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Elementary occupation, may dagdag na 2.09 million. Service and sales workers, may dagdag na 482,000. At skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may dagdag na 475,000. Kung ang mga major occupations naman na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Nobyembre 2023 sa Oktubre 2023 ay ang mga sumusunod na major
occupations. Technicians and associate professionals, may bawas na 381,000. Craft-related trade workers, may bawas na 272,000. Managers, may bawas na 243,000. Professionals, may bawas na 175,000. At clerical support workers, may bawas na 137,000. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Nobyembre 2023 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing na ito. Muli, magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa pagbabahagi sa amin ng mga paunang resulta ng November 2023 Labor Force Survey. Ngayon, matapos po natin marinig ang ulat ni Yusek Mapa, andito na po tayo sa bahagi ng ating open forum. Bago po natin simulan, nais po namin ipahayag ng ating press kits ay aming ipapadala via email at ipapadala naman po ang press kits sa aming media partners na andito sa ating venue. Para sa mga nais pong magtanong, kindly raise your hand to be recognized. And for those online po, pakigamit ang raise hand feature or send your questions via our chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer. Okay, we have here in on-site, Ms. Shaila. Hi, sir. Happy New Year. Sir, yung question ko lang regarding sa underemployment, how would you describe the slight increase? Was it a temporary seasonal factor or was it more implying na bumaba ulit yung quality ng jobs? Thank you. Yung ating napansin natin na una, mas marami tayong employed persons, no, nasa 49.64 million compared sa October na 47.8 million. So in terms of the number, talagang significant ito yung month on month. Now of course, nakikita naman natin, and this is not just itong month ng November, talagang pag fourth quarter, because of the holidays, no, maraming mga activities tayo. So doon namin nakita na tumaas yung bilang ng mga employed persons, particularly yung mga self-employed without employees. So from 13.27 million noong October, naging 14.21 million. So medyo almost 1 million yung increase. Dito rin sila kasi self-employed, so hindi talaga ganun yung number of hours of work. So dito rin nakukita yung kung saan mayroon tayong underemployed. So that's typical. Tumaas yung number of employed, and not all of them could be absorbed in terms of the full employment. Kaya medyo tumaas ang number ng underemployed din natin nitong November. Thank you. Thank you, sir. Yes, we have a question here from Ms. Kai. Hi sir, good morning po. Good morning. Sir, yung sa employment, ano po yung breakdown nun? Saan ang galing yung increase in employment natin? Okay, In terms of age, sorry. in terms of age, sandali Yung employed, this is November 2023. In terms of numbers, ang substantial talaga ay nasa 25 to 34, mga 14 million yun sila. Pangalawa ang 35 to 44, mga 11.15 million. So doon na group 25 to 34, and then followed by 35 to 44. Thank you. Sir, in terms of the increase, Yung increase, can you check the incremental? This is the increase. Okay. Yung ating year-on-year muna, November 2023 versus November 2022, two groups ang substantial, yung kanina, yung 25 to 34, may dagdag sila ng mga 356,000 year-on-year.
Pangalawa, yung 45 to 54, may dagdag na 460,000 year on year. For October 2023 naman and November 2023, same groups din in terms of age. Malaki naman dun sa 25 to 34, may dagdag ng mga 498,000, almost half a million. And then yung pangalawa, 45 to 54, may dagdag ng mga 432,000. So these are the two age groups na both year on year and month on month. Sir, yung sa ano lang, sorry, yung sa LFPR, yung labor force participation rate, yung 413,000 na decline year on year, sa ano po yung reasons na cited? Dalawang groups ang may malaking kumbaga parang they opted not to participate in the labor market at yung sana yung kanina yung 900,000 um, yung we talk of this is the year on year November 2022 versus November 2023, so may pagbaba tayo sa number of persons that participated in the labor force. Ang malaking nag-contribute household family duties ang sinasabi nilang reason, mga 930,000 at schooling 912,000. Doon naman sa household family duties, ang karamihan dito female. So yun yung two major reasons na hindi sila nag-participate. Sinabi nila may household family duties and most of them are female. Pangalawa yung schooling. Thank you. Thank you, Ms. Kai. Thank you, NS. Okay, we'll proceed to questions online. Okay, we'll start with the question of Ms. Eileen Menchas. Her first question was, paano nyo po may papaliwanag ang pagliit ng labor force year on year at ano po ang epekto nito sa GDP growth considering na consumer spending ang pinaka napagpapagulong dito? Una, ang hindi naman ibig sabihin na lumiit yung labor force natin year on year kasi yung 51.88 million kung ikukumpara mo yung November 2022 saka yung 51.47 million, while at the point estimate may pagbaba ng mga 413,000 hindi naman siya substantially significant, but just the same year on year ang source ng ating pagbaba doon sa employed person ay galing sa industry. Mayroon tayong manufacturing kanina nasabi ko. Lalabas din ngayon, I think 9 o'clock, lumabas na kanila yung monthly survey ng industry at nakita natin mayroon talagang reduction din sa value production on certain sectors, electronics, bakery products na substantially dito rin nagkaroon ng pagbaba sa number of employed persons. Pero nakita namin na may tumaas din. In particular, I'd like to cite yung kanina yung sinasabi ko, ang pagtaas year on year, of course sa agriculture and construction, pero nakita rin natin yung transportation and storage, so particularly yung related sa mga tourism industry, yung sa mga pag-hire ng mga buses, tour operators and the like. So may mga sectors na tumaas sa services in particular at may mga sectors din na bumaba at nakita nga namin ang malaki talaga would be manufacturing, particularly sa electronics, bakery products, yung manufacture of rattan products. These are the three that really contributed to decrease in employed persons in the manufacturing sector. Thank you. Thank you, sir. And follow-up po from Ms. Eileen Menchas. Ano po ang magiging epekto
sa consumer spending ng pagbaba ng employment sa wholesale at retail trade year-on-year at sa GDP growth sa kabuuan? Ang pagbaba sa consumer spending, no, you might most probably you're referring to the household final consumption expenditure plus yung GDP para sa fourth quarter. Ito ay binubuo pa ini-estimate ng ating team sa Macroeconomic Account Service at ito ay i-report din ng PSA sa January 31st. So doon natin makikita kung mayroong movement, no, sa household final consumption expenditure at kasama na rin yung GDP for the fourth quarter. Thank you. Thank you, sir. And last question of Miss Eileen. Halos nangalahati year-on-year ang mga nagtatrabaho sa family-owned farm or businesses. Would it be fair to say that entrepreneurs are giving up and that micro and small businesses are struggling? Ang in terms of number dito sa datos natin yung employed persons sa own family operated farm and business, kung year on year ito ay galing sa 1.28 million noong November 2023 at ito ay tama ka bumaba pero hindi naman kalahati, 920,000 noong November 2023. May mga dynamics naman kasi dyan sa ating employment so posible na nag-shift sila into their own business kasi tumaas yung ating self-employed, tumaas siya year on year from 13.35 million to 14.21 million. And then yung ating wages and salary workers halos hindi gumalaw mula sa 30.72 million naging 30.52 million. So there are dynamics in terms of the subsectors, class of workers. So pwedeng lumilipat. Right now, we don't have information as to the reason why there was a decrease, no. But we will look at it after analyzing the data. Thank you. Okay, thank you, sir. Okay, we have a question here on site from Ms. Shaila. Sir, clarification lang. Neda said na the unemployment rate drops to the lowest level since 2005. So anong level po nung Ang 3.6 natin na unemployment rate ngayong November, no? This is the lowest since April 2005 kasi kung naalala nyo, ang nagbago ang Philippine Statistics Authority, yung National Statistics Office ng definition ng unemployed starting April 2005. So ito yung consistent na definition natin. So itong 3.6 is the lowest since April 2005. Before it was 4.2 last month, no. So bumaba pa ngayong month to 3.6%. Okay, thank you, sir. Okay, let's proceed to another online question from Sir Jerome of Routers. Good morning, sir. May we ask what is the milestone for the 96.4% employment rate? This was the highest employment rate since when? So ganun din kasi ano lang naman sila no yung unemployment so unemployment rate is the lowest, yung employment rate naman natin 96.4%. This is the highest since April of 2005. Thank you. Okay, thank you, sir. Okay, we have other questions? Okay, we have one more online from Miss Eileen Menchas. For background po, ano po yung change sa definition na ginawa noong April 2005? Yung nung April 2005, we aligned the definition of employed and unemployed doon sa International Labor Organization para maging comparable tayo sa ibang bansa, no? So parang pag sinabi natin na you are unemployed here in the country or employed, ganun din sa mga bansa, let's say sa ASEAN, Malaysia, Indonesia. So may comparability.
what we'll do, Eileen, if you would permit, ipadala na lang namin yung yung definition kasi medyo mahaba, no. We will send it to you via email after the press briefing. Thank you. Okay, thank you. Do we have any other questions? How about here on site? Okay, so before we end today's press conference, may we request our media partners to accomplish our short evaluation form sent via your emails and in our Zoom chat. This form will be helpful for us to get your feedback on the conduct of this press briefing. Okay, if there are no more questions, we will be ending our question and answer segment. Nais po naming pasalamatan kayong lahat sa pakikinig at pagsali sa ating press conference sa mga paunang resulta ng November 2023 Labor Force Survey. Sana'y patuloy po ninyong suportahan ang mga proyekto at activities ng Philippine Statistics Authority. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, this is Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Thank you very much and wishing everyone a Happy New Year.